Game. Game na. Ito. Bunot. What bunot? Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is me, Maricel C. At ang aking mga kasamahan sa bahay. That's Sa bahay ni Lola. Angela, Aida with the kasama si Marichel, but we call her Richelle. Okay? And also my sister Ima, of course, may ginagawa siya. And Ann is there. Sasali din daw siya sa aming palaro. And Donna is here. Okay guys, let's see. So itong games na to ay nakita ko lang kanina sa PBB actually. PBB? Yes, nakita ko. Eto meron tayo dito sa butin na to. Mayroon ditong gamot. Ayan. And mayroon tayo ditong dates. Okay. And also grapes. Ayan, may prutas. Sari-sari yung nilagay ko. At siyempre mayroon tayong oling, siyempre. Hindi ko i-shake kasi malalaman nila. Cheetos. It has money. Also, dates also. And candle, siyempre. And the candy. Okay. There is a 6 items here. And I write this one here. Okay. Ayan o, ayan o. Ayan. And siyempre ang price natin guys ay mayroon tayong prices dito. Yay! Ayan o. Yay! And anyway, kung makahula kayo ng tatlo dito, mayroon kayong 5 times na hulaan na. Pag nakadalawa lang kayo, mayroon kayong 10 pesos. Pag nakatatlo, 10 pesos? 10 dirhams. Okay. Pag isa, 5 dirhams. O, hindi na kayo talo, di ba? Pag na-perfect yung anim, mayroon kayong 50 dirhams. If you perfect the hula-hula this, all, while you bunot-bunot the... And then, it is babagam din the child. Oh, di ba? Hindi kayo talo. May 5 dirhams kayo. Okay, game. Ang problema, pag hindi nakahula. Di wala. Sa 5 nga, yun eh. Pag hindi nga nakahula. Ay, di wala. Mas na. Ito, Ayan, pwede yan. Ayan na. may plate ito. Ano ba dapat ba ulit? Hindi. Bunutin nyo dito. Nasulat na kasi. Tarayan. Ako nga, dahil ko makasigkwenta ako. Try. Bilisan nyo na dahil 5 times 2. Pag nakalima kayo, Pakita punot na. 50 dirhams yan. Pag naapat, 20 dirhams lang. Go. Hindi pa. Bilisan mo na, Aida. Dalian. Okay, bunot. Uy, makikita mo. Hindi, promise. Oh, bunot. Aida. Pag nakita mo, Aida, suntukin ko yung bisong mo. Ay, naano mo eh. Wala nga promise. Kayo nga ang mag-try. Promise, wala. O sige, mamaya malalaman. Game. Game na, Aida. Bunot. What bunot? Ito, bunutin mo. Bawal ang mukha mo doon. Kami na magsasabi, siyempre Ito. Ito na bunot ni Aida. Dali. Oling ang nabunot ni Aida. Wait. Huwag mo naman ganyan, Hindi ko ha? na. Ikulog-kulog ko lang. Pakinggan mo. 1. Ayan na. 2. Mamili ka ng number. 3. 4. 5. 6. 7. Saan? Bakit naging 7? 7 na eh! Mamili ka ng number. Yes! Pili! 7. 7, okay. 1, naka-1 ka, Aida. Kate. Okay, naka-isa ka pa lang, Aida. Sige, at least Third may round. tanda ako. Third round na. Boy, parang matagal to Kaya nga po, ang daming ano. Okay, gamot! Oh my God! 1. Gamot yung nano mo 2. 3. 4. 5. 6. 7. 6. Oh, very good, very good. Taray, again. Dalawa na siya. Dalawa na. Pag nakatatlo na ako, makabayti ko si Aida. Katie! 15 nga lang. Oh. Di ba bawat na rin ko? Pag nakaisa ka lang, ako 1. 2. 3. Ayusin mo naman pagkalok. Hindi ko na. 4. 5. 6. 7.
3, si Hamda. Hello, mali. Hamda, wag mong ko. Mali. Nasa 4th round na. Ang hirap naman ito aliwin. Okay, guys. Candle. Oh my gosh, mabilis lang to. Ayusin mo pagkalit. 1, 2, aray ko. Aray ko. Yeah, look pa. 3, 4, 5, Oh, dapat na na. 6, 7, 4. 1, 2, 3. No, mali! Naka-number 3 siya. Tapos ka na, Aida. Nakadalawa ka lang, Aida. Dinadahan-dahan mo man. Dapat nakatatlo ka. Dapat nakabinti ka na sa tatlo. 5 ka lang. Oh, 5. Coaching na yan. 2 ka lang. Dapat nakatatlo ka para makabinti ka. Mamaya ulit, mamaya. Okay, ulit na. Okay, next. Sino sunod? Messi, baka nalaya pa rin, Hindi, Aida. hindi talaga yan nakikita, promise. Kaso makati sa ilong. Ay, okay naman pag ganito lang. Kaya nga, hindi yan nakikita. Hindi mo nakikita. Yala. Okay. Ann want to try. Okay, game. Please in the noise. I-part 2 ko na lang pala daw pag mahaba. Okay. Okay, now Japan. Okay, now Kenya. We go to the Kenya, guys. This is Ann. Kenya, the Kenya one. Okay, game. Bonat. Bonat. Pick one. Okay? She pick grapes. Okay? And listen the sound. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Which one? Wow! Okay. Again. Okay, and pick again. Dates. Get the dates, okay? Dates yung nabunot ni Ann. Okay. Yan lang, ganyan. 1. Hindi, okay na yan. 2, 3, 4, 6, 7. Which one? No, you're wrong. It's 5. See, 1, 2, 3, 4, 5. You can see the video later. This one, the dates. But this one, yeah, you got the Why you It's okay. Yala, next round. Kasi ano naman natin yan. Okay. Third round. You see, but you have only one answer. Okay? To guess 3, so you can have 20 dirhams. If you guess only 1 and 2, only 1. Cheetos. She picked Cheetos. Okay? Oh, I'm too much English. Okay. 1. 7. Which one? 1. You're wrong! This one the 1. This one the 7. Okay, you have 2 rounds more. 2 rounds more. Okay. Last candle. No! This one the one. That's what I'm saying. 2, the candle. See? You confused because this is? I know, right? You're confused because the sound. So, that's easy. Oh, you guess only 1. Okay. You guess only 2. You have only 10. 5 dirhams. 5. Yeah, it's 5. Yeah, you only guess 2. We I need to told you. guess 3 so that we can have 20 dirhams. You have to guess 3. And if you guess 5 of this, you can get 50 dirhams. Okay? But I think, inshallah walang makaguess ng 5. Malugi negosyo ko.
Lugi, negosyo ko, lugi. Ang madali dyan. Oy, kanina pa kayo nakikinig, ah? Ang una. Okay, ito naman po si Ano Rachel. manalo? Kaya nga eh. Okay, ang nabulot na lang ay Ang una, ang mahirap. Cheetos. Okay, Una let's ka see. nagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, pick. No! Naku, natala ka naman. Hindi ka nakano. Wala ka pa yung Number 4 ako. Gamot? Oh my God. Mabilis lang itong gamot eh. Ay, candy pala, candy. Ito, candy guys, candy. Okay, candy. No coaching! Charot. May coaching pa na lang. 1 yun ah. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tinamas ka? Sure! Mrs. Sure? Sure? Oh, number 2, mali. Cheetos yung number 2. Ang ano, nasa number 4. Ang candy, nasa number 4, guys. Ayan. Narang 3 round ko lang pala. Pick. Okay, ang nabunot niya is grapes. Okay? Na. 1, 3, 4. Para masilip mo. Alin ko, nahulog. Teka lang, nahulog. 6, 7. Wow! Nakasilang na siya. Sakto. Okay na yan. Wala ka ng talo. Hindi mo na... Ay, sige, wala. Tapusin mo na lang. Natapos nila eh. Okay. Isa pa. Pang-5. Pangapat? Ay, oo, pangapat pa lang pala to. Uy, uling. Kamadali lang to, uling. You're wrong. 4. Sa number 4. Last round. Puta ako pinapawisan, hindi. Ito sa kapag nakakari, oo. Ano nabunot mo? Uy, grapes ulit. Wow, yan eh. 5 dirhams ka pa rin. 2, 3, 1, 2, 3, 4. Wow, ang galing. Pero may 5 dirhams ka lang. Tapos na. Congrats. Ulo, ubus ang 5 dirhams na. Uy, udali mo. Ubus ang 5 dirhams. Kasi may 5 Pero dirhams. hindi, sasali ka rin na. Sasali din ako? Oo, syempre. Sasali. Siyempre. Tapos dapat sa Siya.